GR No. 249,126 September 29, 2021 Ang empleyado ay isang revenue collection clerk ay ng munisipyo. Noong ikasyam ng Mayo taong 2011, inendorso ng alkalde ng munisipyo ang isang reklamo laban sa kanya sa CSCRO-8, nakasama ng mga kopya ng kanyang daily time records at isang buod ng tardiness. Sa pagsisiyasat, na pag na nagkaroon siya ng kabuoang 85 na pagkakataon ng pagkaantala sa trabaho mula Hulyo taong 2010 hanggang Marso taong 2011. Ang kaso ay para sa Frequent Unauthorized Tardiness at o Habitual Tardiness alinsunod sa Section 52, A, 17, Rule IV ng Uniform Rules on Administrative Cases in the Civil Service, URACCS. Pagkatapos noon, Noong ikalabindalawa ng Setyembre taong 2011, nakatanggap ang CSCRO walo ng panibagong reklamo hinggil sa pagkahuli ng ilang empleyado ng Local Government Unit. Isa siya sa mga empleyadong kasama sa reklamo. Matapos ang pagsasagawa ng isa pang pagsisiyasat, na alaman na nagkaroon siya ng kabuoang 72 na pagkakataon ng pagkaantala sa panahon ng Enero hanggang Hunyo taong 2010. Ang pangalawang kaso ay para sa madalas na hindi autorisadong pagkahuli at o nakaugalian na pagkaantala alinsunod sa Seksyon 46 B. 5 ng Revised Rules on Administrative Cases in the Civil Service, RRACCS. Sa kanyang bahagi, inamin ng empleyado ang kanyang paulit-ulit na pagkahuli sa trabaho. Gayunpaman, nangatuwiran siya na dapat siyang hindi naparusahan dito dahil ang kanyang pagkahuli ay ibinawas na sa kanyang mga naipon na vacation leave credit. Ang mga paratang ng pagkaantala ay hindi niya kinikwestiyon. Itinuring ng CSCRO-8 ang kanyang pangalawang pagkakasala, at sa gayon, ipinataw sa kanya ang parusang pagkatanggal sa serbisyo. Sa petisyon nito, sinabi ng CSC na parehong Seksyon 52, A-17, ng URACCS at Seksyon 4.6B5 ng RRACCS ay inuuri ang madalas na unauthorized tardiness bilang isang matinding pagkakasala. Alinsunod dito, ang mga parusang ipapataw ay suspension ng anim, anim, na buwan at isang, isa, araw hanggang isang, isa, taon para sa unang pagkakasala at pagkatanggal sa serbisyo para sa pangalawang pagkakasala. Sa kanyang bahagi, na binanggit ang napakaraming kaso na napagdesisyonan ng korte, na atuwiran ang empleyado na hindi nagkamali ang CA nang inuri nito ang kanyang pagkahuli bilang isang magaan na pagkakasala. Idinagdag niya na ang matinding parusa ng dismissal ay masyadong malupit kung isa sa alang-alang ang attendant mitigating circumstances, ibig sabihin, ang kanyang pagkilala sa kanyang mga paglabag, pagsisisi, at kanyang katayuan bilang solo parent. Gaya ng naunang sinabi, ang empleyado ay pinatawan noong ikalabindalawa ng Hulyo taong 2011 ng madalas na unauthorized tardiness at o nakagawiyang pagkahuli sa ilalim ng Seksyon 52, A, 17, Panuntunan TV ng URACCS. Sa pangalawang kaso, kinasuhan siya ng parehong pagkakasala ngunit, sa pagkakataong ito, alinsunod sa Seksyon 46, B, 5, ng RRACCS na nagkabisa noong ika ng Desyembre taong 2011. Ang CSC Memorandum Circular No. 23. Series of 1998 ay nagsasabi na ang isang empleyado ay dapat ituring na kadalasang nahuhuli kung siya ay nahuli, anuman ang bilang ng mga minuto, sampung beses sa isang buwan nang hindi bababa sa dalawang buwan sa isang semestre o hindi bababa sa dalawang magkasunod na buwan sa loob ng taon. Wala nang pagtatalo kung ang empleyado ay nagkasala ng habitual tardiness dahil umami na siya sa mga kaso. Ang tanging isyo na natitira ay ang pag ng paglabag na ito bilang mabigat o magaan na sa huli ay magpapas siya sa mga tamang parusang ipapataw sa kanya. Ang tardiness para sa tungkulin ay inuri bilang isang matinding pagkakasala sa ilalim ng Seksyon 52A-17 ng URACCS. Ang isang katulad na probisyon ay matatagpuan sa Seksyon 46B-5 ng RRACCS na naguuri din sa pagkahuli sa pag-uulat para sa tungkulin bilang isang matinding pagkakasala. Dahil dito, ang mga parusang ipapataw ay suspension sa loob ng anim, 6, na buwan at isang, isa, araw hanggang isang, isa, taon para sa unang pagkakasala at pagkatanggal sa serbisyo para sa ikalawang pagkakasala. PANSAMANTALA Inuri ng Seksyon 52, C, 4 ng URACCS ang Frequent Unauthorized Tardiness o Habitual Tardiness bilang isang magaan na paglabag. Ang pag-uuri ay inulit sa Seksyon 46, F, 4 ng RRACCS. Sa parehong mga probisyon, ang mga parusang ipinataw ay reprimand, suspension ng isa, isa, hanggang 30, 30, araw, at dismissal para sa una, pangalawa at pangatlong pagkakasala, ayon sa pagkakabanggit. Sa unang tingin, lumilitaw na may magkasalungat na mga probisyon tungkol sa pag-uuri ng pagkakasala ng habitual tardiness. Sa pagkilala nito, naglabas ang CSC ng Memorandum Circular No. Isa, Series of 2017, MC01-2017, na nagsasaad. Ang pag-uuri ng habitual tardiness bilang alinman sa isang malubhang pagkakasala o isang magaan na pagkakasala ay depende sa dalas o regularidad ng paggawa nito at ang mga epekto nito sa serbisyo ng gobyerno. Sa kasong ito, sumasang-ayon ang korte sa CA na ang nakagawiang pagkahuli ng empleyado ay dapat ituring na isang magaan na pagkakasala. Sa ilalim ng seksyon 48, Rule 10 ng RRACCS, maaaring pahalagahan ang physical fitness, good faith, First offense, haba ng serbisyo at iba pang katulad na mga pangyayari sa pagtukoy ng parusang ipapataw sa isang nagkamali na empleyado. Ang korte ay paulit-ulit na pinalawak ang pakikisimpatya nito sa nasabing mga empleyado. Sa mga taon kung kailan ang URACCS at ang RRACCS ay may bisa, ang korte, sa maraming kaso, ay itinuturing ang habitual tardiness bilang isang magaan na pagkakasala dahil sa ilang mga pangyayari. Tulad ng kaso, ang empleyado ng gobyerno ay nagpakita ng pagsisisi sa kanyang mga aksyon at hindi itinanggi ang mga paratang laban sa kanya mula sa simula. Ipinaglaban lamang niya na dapat siyang hindi na maparusahan pa sa kanyang mga paglabag dahil ang tardiness niya ay ibinawas na sa kanyang mga kredito sa bakasyon. Sinabi pa niya na nakagawa na siya ng mga hakbang sa pagwawasto sa pamamagitan ng pag-uulat sa opisina sa itinakdang oras ng pagtatrabaho at nangako na hindi na siya muling gagawa ng parehong mga gawain. Sa mga nabanggit, hindi nagkamali ang CA nang binago nito ang mga parusa sa dalawang kaso upang mapag at masuspine sa loob ng 30, 30, araw, ayon sa pagkakasunod-sunod, ayon sa mga naunang desisyon ng Korte sa usapin. Sa unang kaso, ang empleyado ng gobyerno ay napatunayang ang administratibong mananagot para sa habitual tardiness sa ilalim ng Rule IV, Section 52, C, 4, ng Uniform Rules on Administrative Cases in the Civil Service at sa pamamagitan nito ay nabigyan ng parusa na reprimand. Sa pangalawang kaso, ang empleyado ng gobyerno ay napatunayang administratibong mananagot para sa habitual tardiness sa ilalim ng Section 46, F, 4, ng Revised Rules on Administrative Cases in the Civil Service at sa pamamagitan nito ay sinuspinde ng 30, 30 araw ng walang bayad ang empleyado ng gobyerno ay mahigpit na binalaan na ang pag-uulit ng parehong pagkakasala ay haharapin ng mas malubha.